Hi everyone, it's me, Kris. So today, it's another Lashlift vlog. Papakita ko sa inyo kung paano talaga gumawa ng lash lifting in professional way. At meron tayong model for today. So, let's go!
So, yun na nga guys, nakita nyo na ang ating lash lifting with tinting. Kung mahalata nyo is mostly ang aking model dito sa aking channel is lalaki. Kasi guys, dito sa Middle East, yung mga girls na mahaba yung lashes is ayaw nilang magpa-video at ayaw nilang ma-post sa social media. Kaya wala rin akong makuhang girls na gustong magpa-video na mahaba yung lashes. Usually naman kasi tayong mga Asian, yung mga Filipina is maiksi lang yung lashes. Eh pag mga advertisement, kailangan talaga is mahaba yung lashes para mas ma-appreciate yung pagka lash lift makikita sa social media, di ba? So anyway, watch out sa aking mga lash lift episode dito sa aking channel. Pag meron ulit akong customer na gustong magpa-video, so ipopost ko ulit dito sa aking channel. So, yun na nga guys, lumapit na ako sa camera para mas clear lang. Don't forget to subscribe in my channel at i-hit niyo yung button na yan, yung katabi ng subscribe button. May bell dyan. So it means manonotify kayo pag may bago akong videos. Then, subaybayan nyo yung ating lash lift episode na ipopost ko dito sa aking channel. Okay, huwag nyo rin kalimutang i-like ang video na to. See you on my next vlog. Bye! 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 Bye, guys!